Yan guys, ito naman yung aming part 4, which is massage naman kay nanay para malakas naman siya. Siyempre, ang gagamitin natin massage is geriatric massage therapy. Ang geriatric po is 60 pataas. So means geriatric, ang kanilang mga bones and muscle medyo hindi na gaano kasing ng mga bata-bata ng konti. So kailangan ng ating gagawin na massage is more on light massage lang nila ating apply kay nanay. Some sort of range of motion para mas lalo nang gumaling si nanay. Yan. Para magandang Pasko ni nanay Veronica. Gagamit kami ng potassium oil. Pangbansa. Panghiro. Kung nagkakape kaya, kaya niyang kape mo, mamaya na no. Ha? Marami kami na. Marami kami na. Saan kape? Wala mo pagka baka Lumasis. Lumawag siya. Hindi ba diba? kumakang galingan kapatungan, tinggan. Bagong pulo ba? Mamaya konti. Pagkatapos ng kape. Kasi po natin ng mga kamay na nanay, mandirigwang kamay. Bubulig ang kawayan niya Wow. pa naman. Kasi siya pa. Pag malulog kayo ng pasyente ko niya, oy, Mother Veronica, Mother PASTORA ako, masaya siya pa ako. Oh? Relax mo lang, relax mo lang. Hindi lang. Yan! Nandun pala, lalabang mo. Yan. Siya pinakabata kong pasyente. Nanay. Top notcher. Siya po pinakabata-bata pasyente ng Montero Mangkepeng. 90 years old. Ayan. Siya po ang top notcher. Ang ano mo dyan na, yung paglakad mo dapat perfect. Kasi kung gumanong ka, bumaba din yan. Lahat tayo pagkasa. Huwag kang papasigurado ha. Kung maglakad ka ng ganun, kailangan may nakatingin sa'yo. Ha? Pag malakas ka na, pwede ka na ulit maglakwat siya. Saan ka siya niyan? Ha? Hindi na punta ka dyan. Baguio sa Wow. Malayo ano? Malayo pala mga pinupunta yung nanay. Ano eh, malalagay ka sa tarpuli magkipin nyo sa shop nyo. Nakalakad muli. O, yung tarpuli sa shop nyo. Nanay Veronica, batang bata. 9 years old. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Ito tayo na. Verse, okay, shake. Mas may nanay, oh. Parang gusto mo trabaho pa nito eh. Pag umaling ka na, anong mga gawin mo? Laba? Malaba yan ng damit niya. Ano gawa yung bahay, ginagawa ko yun. Grabe. Nagluto, So nadulas ka lang noon ah. Oo. Ulit daw, gumagapang ka. Nung nadulas ako. Oo. Walang tao. Wala siya lang. Wala. Siyempre. Nadulas ako doon. Tapos gumagapang ako, nakatihaya hanggang dyan. Galing mo. Wala akong... Parang sundahan mo. Hindi ako gawin. So ito po si nanay daw na nadulas. Gumagapang pa gano'n, no? Parang bibi. Oo, nakatihaya. Wala namang... Walang tao, no? Wala naman akong... Sakto malis sila lahat. Nasa Maynila sila doon. Lumuwas kami. Sumama kami kay Lumuwas sila. Naiwan si nanay mag-isa rito. Ay, Wala naman ako matawag na ano. Saka kung tatawag man ako, hindi rin ako maririnig. Lakas loob na lang. Galing si nanay. Danger, no? 1, 2, 3, 4, 5. Kiss na tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Bilaro tayo ng ano, belly shirt. Wow, relax na oh. Hup. Yan. Aso. Bawisan niya. Lumalabot yung mo? Bakit? Pero ano, kahapon kumikirot yan.
kurente. Ay, baka lala mo yung kape mo. Oo, sige ay. Hindi Yan naman guys, so ito yung massage niya sa upper limb. At mamaya kukunin ko na. Sige na natin. Hindi naman sarap ang kape. Pag ginawa ito, kape na ako. Malamig na. So, i-press mo sa misa, ha? Yan. Sa misa, i-press mo. Saan ba dito? Oh, yan, lang. Yan. Yan na. Tama? Yan. Sakit pa yan. Yan, kumibigil. Ito. Tulong mo lang. Tulong mo lang. Oh! Doon na. Yan. Kaya? So guys, ito na po yung aking end ng therapy kay nanay. So, warm up, po tayo, lakad, slide massage. So last part yung kanyang pinaka-main niya, yung sciatic niya, yung disgrasya. So, kinukurin ko yan. So again, this is a 5th session therapy kay Nanay Veronica, 9 years old, Martin dito po sa may Tramo, Mesolo, Arahe, Pampanga. Masamuli po, and please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Magkepin to po, Travel Stroke Therapy po. Yan. So, I use some techniques and for speed recovery at makatulong din tayo sa ating mga nangangailangan, especially sa mga stroke patients natin at yung matatanda na hindi nakakalakad. Yan. So, God bless po.